Hey, andyan ka na naman. Welcome back sa channel. Hindi nila akalaing talagang aalis ka. Hindi totoo. Sa isip nila, ikaw yung siguradong babalik. Yung pwede nilang balikan tuwing nagkakamali sila. Tuwing nagiging makasarili sila. Tuwing nalilito sila. Ang alam nila, mananatili kang nandyan. Nakabalot sa sakit, nakaabang pa rin. Umaasang babalik sila at makikita nilang ikaw pala ang worth it. At andun ka pa rin, naghihintay bukas ang mga braso. Pero ang hindi nila alam, ang pagkapuso ay hindi nagtapos sa'yo. Ang sakit ang gumising sa'yo. Isang apoy ang nabuhay sa loob mo. Matagal nang natutulog pero matagal nang nandyan. At di yon basta-basta, hindi yon matitinag. Ang heartbreak, binubura ang mga ilusyon. Binubuksan nito ang mga kasinungalingang sinanay mong paniwalaan. Na ang totoong pagmamahal ay dapat masakit. Na ang katapatan ay ang pagtahimik habang unti-unti kang nauubos. Na ang koneksyon ay pag nananatili ka kahit gutom na ang kaluluwa mo. Pero ang heartbreak, pinipilit kang mamili. Malunod sa lahat ng sana o lumaban, kahit sugatan, kahit pagod, pero buhay na buhay. At ikaw, kahit nangangatog ang kamay at pagod ang puso, pinili mo ang pinakamatapang na hakbang. Pinili mo ang sarili mo. Hindi malakas ang sigaw, walang drama, walang paandar. Tahimik lang. Pero totoo. Lumabas ka sa kwento kung saan ginawa kang reserba, pansamantala, palamuti. Sinulat mo ang ending na akala nila di mo kayang isulat. Hindi ka lang basta umalis. Nawala ka. Sa papel na ibinigay nila sa'yo. Yung papel ng palaging nandyan, yung laging nagpapatawad, yung laging naghihintay ng liwanag mula sa iba. Hanggang sa napagtanto mong, ikaw pala yung liwanag. At ang totoo sa ganitong klaseng pagkawala, yung emotional, mental at spiritual, ay may katahimikan na sobrang lakas, na umaalingaw-ngaw sa mga taong minsang binabaliwala ka. Narinig nila yon, nararamdaman nila yon. Hindi nila inasahang mag-iiba ang energy. Hindi nila akalaing mawawala yung dating init mula sa'yo. Hindi nila inasahang lalamig ka. Kasi ang totoo, nakikinabang sila sa pagmamahal mo kahit hindi nila pinapahalagahan. Akala nila palagi kang andyan, basag, pero nagbibigay pa rin. Akala nila kaya mong mahalin habang sugatan ka. Nagkamali sila. Hindi ka lang basta naka-move on. Umakyat ka. Tumaas ka sa level na di na nila kayang abutin. Hindi dahil sa galit. Hindi dahil gusto mong gumante. Pero dahil natutunan mong hindi lahat ng nakahawak sa puso mo ay karapat-dapat sa upuan sa buhay mo. At ngayon, sila na ang kasama ng consequence ng pagkawala ng klaseng pagmamahal na baka hindi na nila ulit maranasan. Akala nila ang pasensya mo ay panghabang buhay. Tatalakayin natin ang pitong dahilan kung bakit ang tahimik oras para ayusin ang sarili nila. Sa mundo nila. Oras para itulak ka palayo at hilahin ka pabalik tuwing gusto hindi nila. Na tungkol sa oras pagbabaliwala ang pagmamahal mo. Dahil iniisip nila, to sa paglayang ikaw mismo ang pumili. Hindi nila alam, bihira ang pagmamahal na gaya ng sayo. Yung marunong magpatawad kahit masakit. Yung marunong maghintay kahit pakiramdam niya hindi siya nakikita. Yung patuloy naniniwala kahit ang boses ng pagkadismaya ay mas malakas pa sa pag-asa. Pero ito ang katotohanang ayaw nilang harapin. Ang pasensya, may hangganan. Kahit ang pinakamatatag na puso, napapagod rin. Hindi ka umalis dahil nawala ang pagmamahal mo. Hindi mo sila tinigilan dahil wala ka ng pake. Umalis ka kasi na-realize mong ang pagmamahal sa kanila hindi dapat kapalit ng pagkalimot sa sarili mo. Oo, naging pasensyoso ka. Binigyan mo sila ng maraming pagkakataon. Hinintay mo silang magbago, gumising, matuto. Nanatili ka kahit parang bagyo na ang relasyon. Pinili mo sila kahit sila hindi alam kung paano piliin ka. Pero unti-unti nakasakal na ang bigat. Hindi ito isang malaking pagkakamali ang sumira sa'yo, kundi yung libu-libong maliliit na sugat, yung nakalimutang birthday, yung mga pangakong napako, yung pakiramdam na ikaw ay sobra at kulang sa parehong panahon. Hindi na lang ito tungkol sa pagmamahal, tungkol na ito sa kaligtasan ng kaluluwa mo. Tulad ng sinabi ni Maya Angelou, huwag mong gawing prioridad ang taong tanging option ka lang. At yang linyang yan, naging sigaw sa loob ng puso mo. Na-realize mo, ang pasensya ay maganda lang kung pareho kayo. Pero kung ikaw lang ang nagbibigay, yon ay unti-unting pagpatay sa sarili. Ginamit nila ang katapatan mo. Ginamit nila ang pangunawa mo bilang pahintulot na saktan ka pa ulit. Akala nila wala kang katapusang patawad. Pero nagbago ka, hindi dahil nawala ang pagmamahal, kundi dahil dumilat ka sa totoo. Ang tunay na nagmamahal, hindi pa ulit-ulit sinusubok ang limitasyon mo. Hindi nila sinasayang ang puso mo. Hindi sila nagsusugal sa kaluluwa mo habang gusto ka pa ring hawakan. Kaya pinili mo ang sarili mo. Hindi dahil galit ka. Hindi dahil gusto mong gumante.
pero dahil sa sobrang respeto mo sa sarili mong kaluluwa. At ang irony, hindi nila makakalimutan yon. Kasi ang pagkawala mo, hindi sa sigawan nagwakas. Nagtapos ito sa katahimikan mo. At walang mas matindi pa sa desisyong ipagtanggol ang sarili mong kapayapaan. Pangalawa, akala nila hindi ka maghihilom hanggat di sila humihingi ng tawad. Akala nila sila ang susi sa kapayapaan mo. Na habang tahimik sila, habang hindi nila inaamin ang sakit na ginawa nila, mananatili kang sirang-sira. Akala nila kailangan mo ng sorry para makahinga, para gumaling, para mabuo ulit. Pero mali ang kalkula nila. Hindi nila nakita kung gaano ka katatag sa katahimikan, kung paano lumalakas ang isang pusong mag-isang bumangon. Akala nila mananatili kang nakaupo sa guho ng iniwan nila. Hanggang sa na-realize mong, ang hinihintay mong sorry, baka hindi dumating. At kung dumating man, hindi na nito mabubura ang mga gabing umiiyak ka mag-isa. Hindi na nito maibabalik ang tiwala mong nawasak. Kaya huminto ka sa paghihintay. Na-realize mo, ang closure hindi hinihingi, ginagawa mo. At hindi ito nakasalalay sa ibang tao. Lalo na sa taong hindi naman kayang panindigan ang pagmamahal nila. Ang pananahimik nila, ang kawalan nila, yung pagiging duwag nila, lahat yun naging tulong pa para mas makita mo ang sariling lakas mo. Ikaw ang nagpunas ng luha mo. Ikaw ang sumulat ng ending. At ikaw ang naglakad palayo. Hindi dahil madali, kundi dahil pagod ka ng duguin para sa taong ni hindi alam na may sugat ka. Pinulot mo ang sarili mong pira-piraso. Tinahi mo ang sarili mong sugat gamit ang sinulid ng respeto sa sarili. Hindi mo hinarap ang lungkot ng may galit. Hinarap mo ito ng may tapang na nanginginig pero buo. Hindi ako magpapatalo sa ganito. At dito nagsimulang magbago ang lahat. Hindi na tungkol sa kanila ang paghilom mo. Tungkol na ito sa pagpatawad mo sa sarili mo. Sa pagbibigay mo ng puso mo sa taong hindi marunong humawak nito. Pangatlo, akala nila palagi kang sakto lang. Hindi sapat para piliin, pero sapat para hindi pakawalan. Hawak ka nila sa gitna, laging almost, laging baka someday. Kumakapit sila sa'yo kapag malungkot, nagpaparamdam kapag may kailangan, lumalapit kapag walang ibang makausap. Pero kapag oras ng pumili ng buo, lagi silang may pero, nakikita nila ang liwanag mo. Pero sa halip na yakapin, pinaliit nila ito. Ginawa nilang komportabling init na kaya nilang kontrolin. Para sa kanila, ikaw yung halos. Halos perfect, halos sapat, halos mahal. Pero ang tunay na pagmamahal, hindi nabubuhay sa halos. Kailangan nito ng tapang. Kailangan nito ng buo. Hindi ka nawala dahil may kulang sa'yo. Nawala ka kasi sobra ka para sa taong konti lang ang kaya. Hindi nila kayang tanggapin ang lalim ng binibigay mong pagmamahal. Sabi ni Marcus Aurelius, tumigil ka na sa pakikipagtalo kung ano ang mabuting tao, maging isa ka na lang. At dun mo naisip, hindi ko na dapat pagod na ipaglaban ang halaga ko sa taong hindi naman ako kayang abutin. Hindi mo sila pinilit. Hindi ka nagmakaawa. Pinili mo lang ang sarili mo. Hindi dahil sa pride, kundi dahil buo na ang paniniwala mo na ang tunay na pagmamahal, hindi ka ikinukuble. Ipinuno mo dati ang mga puwang sa buhay nila, yung mga espasyong ni hindi nila alam na walang laman. Ngayon, ramdam nila ang bigat ng mga desisyong hindi nila magawang panindigan. Akala nila palagi kang andyan, naghihintay, kontento sa mumo ng atensyon, sa malabong mga pangako. Mali sila, hindi ka kailanman naging halos sapat lang. Sobra-sobra ka pa nga. Sila lang ang walang paningin para makita at walang lakas ng loob para tapatan. Ngayon, nakaupo sila mag-isa, hinahabol ng katotohanang ang halos na yon ay hindi simpleng pagkukulang, kundi isa sa pinakamalaking pagsisisihan nila. Samantalang ikaw, hindi ka na naghihintay na makita ang halaga mo. Isinabuhay mo na ito. Naging ikaw mismo ang patunay ng sarili mong worth. Kasi ang totoong tao na para sa'yo, hindi ka ipag-aantay ng buong buhay. Makikita nila agad ang halaga mo. At sasalubungin ka nila doon, buo, walang takot. Ika-4, hindi nila inakala na malalampasan mo ang sakit. Akala nila iyon na ang katapusan mo, na mananatili kang sirang bersyon ng sarili mo. Yung iniwan, sinaktan, hindi na mabubuo. Sa utak nila, naka-freeze ka sa eksenang iniwan ka nila, paulit-ulit pinapakinggan ang mga luma niyong usapan, binabasa ulit ang mga mensahe, at humihiling ng ibang ending. Akala nila, mamumuhay kang may pusong kalahating tumitibok. Nakakulong sa pait, hindi makausad, pero di nila alam ang totoo. Kasi ang sakit, kapag hinarap mo ng may tapang, hindi ka nito sinisira. Pinapanday ka nito, pinapalakas, iniaangat. Hindi mo hinayaang gawing kwento ng pagkawasak ang heartbreak. Ginawa mo itong panimula ng pagbabago mo. Umupo ka sa katahimikang iniwan nila. At sa halip na mabulok ka sa lungkot, itinanim mo roon ng mga bagong binhi, ng respeto sa sarili, ng pagmamahal sa sarili, ng tibay na hindi na mababali. Lahat ng gabing hindi ka makatulog,
Bawat luha na dahan-dahang humulma sa pisngi mo, bawat bulong mo sa dilim, hindi yon kahinaan. Yon ang apoy na humubog sa'yo, hindi ka lang basta nakamove on. Binuo mo ang sarili mo mula sa wasak. At ang kinalabasan, isang obra. Sabi nga ni Seneca, hindi maikli ang buhay, pinapaikli lang natin ito sa mga bagay na hindi karapat-dapat. Na-realize mo, ang pagkakulong sa sakit ay pag-aaksaya ng oras. Oras na pwede mong ilaan sa pagiging totoong ikaw. Kaya di ka na naghintay. Ginawa mong sining ang sakit. Ginawa mong talino ang pagdurusa. Ginawa mong armor ang mga peklat. Umangat ka mula sa guho, hindi sa kabila ng sakit, kundi dahil sa sakit. At ngayon, yung taong akala mo hindi ka mabubuhay nang wala siya, wala nang masabi. Kasi ang version mo ngayon, hindi na niya kilala, hindi na niya kayang abutin. Nakita niya sa mata mo, sa bawat hakbang mo, sa katahimikan mong may kapayapaan. Lumagpas ka na, hindi lang sa relasyon mo siya iniwan. Iniwan mo ang buong mundo kung saan pinili mong maging maliit. Hindi ka na naghahabol ng closure. Hindi ka na nagmamakaawa ng pagmamahal. Hindi ka naguguho sa bigat ng alaala. Hindi mo na kailangan ng sorry o paliwanag. Kasi may mas mahalaga ka nang nakuha, kalayaan. At habang nakatanaw sila mula sa malayo, walang magawa. Doon nila napagtanto ang masakit na totoo. Yung sakit na akala nila gigiba sa'yo. Yun pala ang nagtulak sa'yo para lumipad. Hindi ka lang nakaligtas. Umakyat ka. Naging ikaw yung art na akala nila winasak nila. Ikalima, ramdam nila, hindi na sila parte ng enerhiya mo. Ang energy ay wika ng kaluluwa. At kapag nagbago ito, mas malakas pa sa kahit anong salita. Ramdam na ramdam nila. Yung dating daloy ng pagmamahal mo, yung atensyon, yung mga dasal mong tahimik mong pinapadala, wala na. Hindi lang ito tungkol sa hindi ka na tumatawag. O sa hindi mo na sila kinukumusta. Mas malalim pa dito. May puwang na ngayon, isang puwang na hindi na nila kayang punuin kahit anong sigaw ang gawin nila. Yung dating init, pinalitan na ng lamig. Lamig na bumabalot sa kanila sa mga sandaling walang ibang nakakakita. Nararamdaman nila ito. Kapag may pinost sila, umaasang mapansin mo. Pero wala kang reaksyon. Ramdam nila kapag gusto ka nilang kausapin. Pero alam nilang wala ng koneksyon. Tahimik na. Di na nila maabot. Dati parang iisa ang tibok ng puso nyo. Kahit magkalayo. Ngayon, ang puso mo malaya na. Wala na sa gulo nila. Wala na sa mga kwento nilang hindi tinapos. Hindi nila inakala kung gaano kalakas ang magiging epekto noong bawiin mo ang sarili mong lakas. Noong tinapos mo yung hindi nakikitang tali na patuloy na kumakabit sa puso mo papunta sa kanila. Wala nang tali ng pag-asa. Wala nang panaginip na naghahanap ng sagot. Wala nang mga tahimik na bulong sa hangin na sana bumalik sila. Tinigil mo nang ibuhos ang liwanag mo sa lugar na puro dilim lang ang isinusukli. Hindi mo sila sinigawan. Hindi mo sila sinumpa. Wala kang malaking eksena o drama. Ang ginawa mo mas masakit pa. Tahimik kang gumaling. Unti-unti. Hanggang sa wala na ang pangalan nila sa bawat tibok ng puso mo. At ngayon, ang katahimikan mo na ang pinakamaingay sa buhay nila. Nararamdaman nila yan habang walang direksyong nagsiscroll sa social media, naghahanap ng distraction, pero hindi matakasan yung butas sa dibdib. Ramdam nila yan kapag sinusubukang makipag-connect sa iba, pero nauuwi sa fake o wala talagang koneksyon. Ramdam nila yan sa gabi, pag tahimik na ang lahat, at napapaisip sila kung kailan nga ba nila talaga nawala ka, hindi lang pisikal, kundi sa energy, sa spirit, sa lahat-lahat. Ang totoo, hindi mo naman sila kailangang i-block, burahin, o kalimutan lahat ng alaala para mabawi mo ang sarili mo. Ang ginawa mo lang, kumalas ka, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagmamahal mo sa sarili. At ang pinakamatinding revenge, hindi galit, kundi yung wala ka nang nararamdaman, wala nang kirot, wala nang pag-asa, wala nang lungkot, kundi kapayapaan. Yung klase ng kapayapaan na galing sa mahabang bagyo, at ngayon alam mong hindi mo na yun ipagpapalit sa kahit sino o sa kahit ano. Ramdam nila yung pagbabago, sa hangin, sa energy, sa mga parte ng buhay na dati ikaw ang nandun. Kahit magpanggap pa silang okay sila, sa loob-loob nila alam nila na wala na sila sa buhay mong may tunay na saysay, at masakit yon para sa kanila. Number 6. Nakikita ka nilang nagfi-flourish, umaangat, sa mundong wala sila. Akala nila noong iniwan ka nila, liliit ka, magiging malungkot, parang masisira. Pero ang hindi nila alam, yung heartbreak mo naging dahilan ng pinakamalaking pagbabago mo. Hindi mo lang pinulot yung mga piraso ng sarili mo. Gumawa ka ng bagong ikaw mula sa mga yon.
Ginawa mong musika ang katahimikan. Musika ng self-love, self-respect, at walang humpay na growth. Lahat sa buhay mo unti-unting namulaklak. Hindi dahil bumalik sila at diniligan ka, kundi dahil natutunan mong ikaw mismo ang ulan, ang araw, ang milagro mo. Nakikita nila ngayon ang tapang sa mga mata mo. Yung steady na saya mo. Yung confidence na hindi peke, hindi hiram. Naririnig nila pangalan mo na may paghanga, hindi awa. Nakikita ka nilang masaya kahit wala sila. Naging ikaw yung taong matagal mo nang gustong makita sa salamin. Pero noong napansin ka na nila, huli na. Tagapanood na lang sila ngayon, blurred faces sa background ng buhay mong mas maliwanag pa sa dati. At unti-unti, nakakain sila ng katotohanang sila mismo ang may kasalanan kung bakit nawala ka. Number 7. Pinili mong manahimik sa gitna ng gulo. Noong gusto mong sumigaw para sa sagot, para sa closure, para sa katarungan, pinili mo ang katahimikan. Hindi dahil takot ka, kundi dahil alam mong minsan, ang pinakamakapangyarihang hakbang ay yung tahimik na paglayo. Hindi ka nag-block out of anger. Hindi ka nag-post ng paandar. Hindi mo kinailangan ipangalandakan ang worth mo. Kasi alam mong yung mismong pagkawala mo sa eksena, yun na ang pinakamaingay mong sagot. Inaasahan nilang gumuho ka, umiyak, maghabol. Pero ang nakita nila, kapayapaan. At yung katahimikan mo hindi bakante. Banal. Doon mo binuo ang sarili mo. Piraso-piraso. Hininga-hininga. Wala sila. Pero mas malinaw na ang paningin mo. Naging untouchable ka. Hindi dahil nagtago ka, kundi dahil gumaling ka sa lugar na hindi na nila kayang abutin. Araw-araw, habang tahimik ka, sinusulat mo ulit ang kwento mo. Hindi ka na yung supporting character na naghahabol ng pagmamahal. Isa ka ng bayani, na sarili niya ang iniligtas. Gumagawa ng buhay na masagana, matatag, at malaya. Ang katahimikan mo naging santuwaryo. Lugar kung saan ang kapayapaan mas malakas pa sa kahit anong sorry na hindi nila nasabi. At ngayon, yung katahimikan na yan, sila mismo ang hindi na makatagal. Wala nang puwang ang gulo nila sa kwento mo. Tinuruan mo silang hindi lahat ng sugat kailangang isigaw. Hindi lahat ng pagtataksil kailangang may audience. At hindi lahat ng sakit sa puso kailangan ng digmaan. Minsan ang pinakamasakit para sa taong nanakit ay hindi ang galit mo, kundi ang kawalan mo ng pakialam. Ang makita nilang hindi gumuho ang mundo mo. Bagkus, lalo pang lumawak. Ang pangalan mo, dating puno ng gulo at unfinished conversations. Ngayon isa ng pangalan na binibigkas na may respeto at paghanga. Hindi ka lang nakamove on, lumagpas ka na. Ang ingay nila, hindi na makapasok sa tahimik mong kaligayahan. At sa katahimikan mong yan, napatunayan mong mali sila. Ikaw pala yung buo, yung malakas, at yung talagang karapat-dapat sa kapayapaang hindi nila kayang ibigay. Ang katahimikan mo, hindi pagtatapos ng kwento, simula yon ng kalayaan mo. At yung bigat ng pagkawala mo, dala-dala pa rin nila hanggang ngayon. Kahit nakalimutan mo na ang tunog ng pangalan nila, hindi nila inakalang darating ang araw na hindi na maaabot ang pagmamahal mo. Pero napatunayan mong mali sila sa pinakamagandang paraan. Hindi ka lang umalis. Binawi mo ang ilaw mo, ang dignidad mo, at ang kinabukasang noon pa man para sa'yo na talaga. Tahimik, walang galit, pero buong buo. Naging ikaw na yung taong dati hinihintay mo sila para mapansin. Pero ngayon, habang sila ay nauupos sa kawalan, ikaw ay patuloy na bumubuo ng buhay na may tibay, grace, at tunay na saya. Ito ang gising mo, hindi katapusan mo. Kung may gumalaw sa puso mo ngayon, kung handa ka nang bumangon at isulat ang kwento mong ikaw ang bida, mag-subscribe ka. Sabay tayong lalakad sa landas ng paghilom at pag-angat. Dahil ang pinakamagandang chapters mo, hindi pa nasusulat. Pero ikaw na ang may hawak ng panulat. Simulan na natin.